Afternoon mga master, kamaster no. Ito naman tayo sa bagong video, bagong vlog. Ngayong hapon na to, papunta kami sa Panulo. Ang tawag sa amin dito, Panulo. So may kasama ko. Ito pala si Master Renren. At saka yung isa si Master Renebs. So mga kamaster no, si Master Renebs naghanda na sa mga materyales sa paggamit namin sa sa tawag dito sa amin pang panulo. So ito yung mga materialis niya. So ito yung switch at saka yung battery. Ito yung battery at yung isa yung pang ilaw. So ngayong hapon na to, so nagsi-sit up si Master Renib sa sa lahat ng mga gagamitin panggamit ng panulo. So ito ayun. Okay. So ano pang hinihintay natin? Tara na.
So mga kamaster, oh, ito na yung mga lahat ng huli namin, oh. Yun. Oh, update natin. At saka yung mga kamaster, ipakita ko sa inyo yung bat. Tawag ito sa amin bat. So ito ang kamaster, oh. So okay, yun, kinuha ni Master Renibs. Sige, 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 isod, ilak na, ang pinala juga ko no, nagpalit uso, ilak nadilin na ha, nadihara na ibutang. Yun yung bat, tawag dito sa amin batanginan kapag makana siya ng hangin, no, mabigla siya mawala, matutunaw. Ihumulan ni pre. Oh, yun, tabunan. So no, magluluto na naman kami sa amin lahat naming mga nahuli. Yun. Followed by Rin. Master Renibs. Yun, no. Yun, no, update natin yung lahat nating nahuli. Papulo ko ba? Kating pre, sulis pasayan pre. Kini pre. Sulinas pasayan na. Pwede rin ito tayo. Ito na. Ano pre? Ikaw classify pre. Ha? Ikaw may classify. Oh. Ikaw may pili ba? Pwede magdire no. Malagsik man na ang kuan. Yun, luluto kami, wala pa kaming kain. Yun. Yung mga Dire iya mo pre? Babalawan sa. Oo. Ay na. Okay. Yun. Lahat ng huli ngayon. Opo. Balik pa kami. Una sa nagpili ng kuan. Ayun, oh, mga kamaster, oh. Oh. Unsay butang dia? Pasayan o Sayan. isda? O pasayan isda. Oh. Yun. Unsay tawag gani sa tuwa gani? Mon kana siya mo ni siya padpad. Padpad. So ito yung bat. Oh, bat. Bat tangisan tawag dito sa amin, oh. Ito. Kuan sing sa nang tuyom or ano? Yun, pasayan. You know? Pili ala ng isda. Ito pa mga kamaster, oh. Oh, Tawag dito sa amin danggit. Meron pang isa. Kasaglit. Batangisan. Oh, Di na ta mag-apilog kasag pre. ha? Di na ta mag-apilog kasag. Ugluto. Inasunaw kuan. Napili gamay pre. Pili lang gamay. Kuan ay So ito yung mga lahat na nahuli namin. Oh, asa ni siya isagol. sayan. Sa akin ilaw na. Kinilaw. Okay, Yun, no? Pili lang ta diri. Pasayan. Sari-sari. Balay ka na son. Oh. Iso ng kasag ito. Oh, pasayan, oh. Ito yung mga pasayan ito. Buhay na buhay pa mga kamaster, mamster, oh. Ito. Kini para kilaw sa buksok. Buksok. Pinagabidhan. Sabi isa. Us. Dagan ba? Oh. Ubay buhol gid pre. Punan pa na to na. Kadaghan yan. Bay ako hinluan ni bay, ikaw palit susuka ba yan? Oo. Pasayan pa, oh.
Katong mga bidan-bidhan may atukan. Buk buk buk. Sino ilain daw kuno pre bay ang kuan. Kanang ato sa bawon. Ya, pilih sa bawah ng pa apa. Master. Wah, yung pang tulang. Dire lang kasag. Lain mo na to. Paguludagan na pre. Dagan na. Ate patay patay. Ay sabi. Pwede ra mo punit mo dia. Kunin dalan tali. Punit lang mo dia sa. Adi, iso lang ka dire pre. Unyar ko man magkaon na to muno ta. Pwede po. Kay aron igo pa ni mo linaw oh. Dako pa gyud sige pag punas. Diyo. Suka. Ayun si Master Rinibs oh. Oh. Followed by Master Renren. Suka niya. Suka lang niya. Sigarilyo ng sobra. Ano? Suka ra. Suka naman. Uy. Ya, asin ya. Nana. Yung pangtula oh. Palay ka na. Ito yung mga limasag oh. Siparit oh. Ito pa. Luto ng ano? Tinula. Sana all. Gutom na gutom si Master Rinibs. Mga kamaster. Ayun, nagluluto na si Master Rinibs.